Excuse po, kuya. Nakakaili din. Kaya lang natin na umikot to. Nakakaili din. Grabe. Mas masaya sana kung di maputik, no? Sa sunod, pag hindi maulan. Ito mo kung tuwa ka ako. Diba? Saya-saya, diba? Diba? Yung ilalabas mo yung kulit mo kahit maraming tao. Yung wala kang pakialam sa paligid mo. Di ba ganun masaya? Ikot na. Kailangan pa nila ng dalawa. Umaga naman. Pero tanggal stress din yan. Kaya natutuwa ako. Kasi di mo napapansin. Bili lang ako ng bili. Diba? Nasaya kaya. Yan na, simula na.
sila eh. Sobrang ilan. Isa pa. Dalawa pa. Talaga, isa pa. Hirap ko lang maglakad eh. Tumitigit, tapos tumatalsik yung buhay. Ayun, straight in, no? Oh, sisimula na. Nakapag nangyari niya. Gusto pera, no? Gusto pera. 7 Pag brown out, walang kuwan. Walang ganito. Cellphone mo amin na! Bakit hindi pa magsimula? Ah, Ayun, may isa pa doon. kailangan mayroong mapuno. Ayun yung isa rin. Yan na, yan na. Hindi na nila. May isang bakante pero pinatuloy na. Wala, yung dalawa nagkahawak kamay pa eh, baka mamaya ang ending. Dapat hindi na sila, kaya nga dapat hindi na lang sila naghawak ng kamay, di ba? Bilis na, sobra. Nahihilo ka sa bilis niyan, hindi na mo. Nahihilo ka sa bilis niyan. Paano mo ganyan nakabagal yan? Mamaya, babalisan nila yan. Ay, yung tao natitito no, lumilipad na rito. Talaga? Hindi mo ah. Ay, oo nga, bumibilis nga oh. Bilis na yan. Yan na. Dinaminto no. Ito mga patay siguro. Bilis yan, hindi mo. Ay, oo nga, bumibilis siya. Bilis yan. Nakakailan. Nakakailan. Pag-itigin sila no. Ah, lumalakas na oh. Ang bilis. Ang layo niyan oh. Ang bilis oh. Ang bilis. Ang bilis, grabe. Hindi, hindi mo. Magbaba na mamaya. Magbaba na mamaya. Hindi pa gumagong. Para ano. Mahihilo yung mga yan pag ganun lahat eh. Panay clockwise eh. Ay, ang bilis oh. Ang layo na ng pinang... Bilis mo. Ay, ang bilis. Dapat nakahawak ka ng mahusay dyan or else titilapong ka talaga dyan. Grabe. Ilang minutes yan? 3 minutes? Ah, palipit na siya. Yan na todo niyan ano? Hindi na pwede nakasan yan. Lilipit na yan. Grabe oh. May bakanteng isa.
Yan oh, kaya pala ayaw nila kasi baka, yan oh. Bakante ang isa eh. Kaya ayaw nila kasi baka walang kwan, laman na yung kwan. Baka tumilapon pa. Yan oh, yan. Isang oras niya. Ha? Patay ka na. Isang oras. Ah, may ganyan.